eto na mga kalapatay, mukhang nakapagpahinga na sila mga kalapatay, no? At mukhang lilipad na talaga sila mga kalapatay. At gigil na sila mga kalapatay, no? Eto mga kalapatay, i-release na natin ito mga kalapatay, no? Eto 3, 2, 1, go! Go! Ano magkumahos? Nagkumahos! So yun na nga mga kalapatoy, dito tayo ngayon sa Tarlac City mga kalapatoy, no? Angeles to Tarlac mga kalapatoy, medyo malayo talaga mga kalapatoy, no? Ito yung sa akin naman dito mga kalapatoy, first toast mga kalapatoy. Lahat ng mga kalapatoy first toast, no? Ang Tarlac City mga kalapatoy. So ito na nga, no? Sana makauwi itong mga ibon natin, no? Pero hindi lang sa akin ito lahat, dito sa akin mga kalapatoy, no? Kasi 8 na yung sa akin dito, 8 lang. Tapos ito pasama ng Team Aswang. Ito sa mga group ko, Team Aswang, ito na mga ibon ninyo, no? Ito, picture sa ibon ninyo, yun, no? Sana may makauwi, no? Medyo malayo ito mga kalapatid, no? Ang plano ko sana mga kalapatid, no? Conception, pero di naman sila ganun magkalayo mga kalapatid. Conception mga kalapatid, kasi gumano lang yung daanan mga kalapatid. So nag-Tarlac na lang tayo mga kalapatid, kasi mas magandang way ng Tarlac mga kalapatid. So ito mga kalapatid, papahingayin natin sila mga kalapatid, no? Pahinga muna sila. Yun na nga mga kalapatay, no? Ang dami mga kalapatay. Ayun na nga mga kalapatay, no? Medyo pahinga muna sila mga kalapatay. Relax muna sila konti. Bibilangin natin ilang piraso to. 2, 4. Di ba bilang? Siksikan sila mga kalapatay. Ang dami. Ayan mga Team Aswang. Tingnan nyo na mga ibon ninyo dyan. Tingnan nyo mabuti mga Team Aswang. Lilipad na yun. Ayan, mamaalam na kayo sa ibon ninyo. Ayan, advance tayo mga kalapatay. Advance tayo mga kalapatay. Eto mga kalapatay, papuntang north. North yung laban ng mga ibon na ito mga kalapatay, no? At syempre dito si Mia tsaka si Gatot. Tapos si Nanan dito na rin.
So yun na nga mga kalapatay, no. Eto na mga kalapatay, mukhang nakapagpahinga na sila mga kalapatay, no. At mukhang lilipan na talaga sila mga kalapatay. At gigil na sila mga kalapatay, no. Eto mga kalapatay, i-release na natin ito mga kalapatay, no. Eto 3, 2, 1, go! Go! Alam mo, kumahon! Kumahon! Ayun na nga mga kalapatay. Napakaganda ng ikutan nila mga kalapatay. Sobrang dami. Pati yung mga puti na ibon mga kalapatay, no? Guluhan na rin mga kalapatay, oh. Ayun na. Ayun na mga kalapatay, no? Ayun yung puti ni Jonas sumiwalay. Ayun na. Ayun na mga kalapatay, napakaganda ng view rito mga kalapatay, oh. Kitang kita sila mga kalapatay. At buti na lang yung puti ni Jonas, no? Sumama pa rin, no? Sumabay pa rin, no? Umabol pa rin. Ayun na sila. Ayun na. Mukhang didiretso na mga kalapatay. Nako, yung puti umiwalay uli. Yun na mga kalapatay, tuldukan na mga kalapatay. Ayun na. Ayun na, umikot pa uli mga kalapatay, oh. Mukhang sakto naman yung lipad nila mga kalapatay, no. Mukhang papunta na talaga sila mga kalapatay sa uuwian nila mga kalapatay. Pag magsama-sama sila mga kalapatay, malamang mga kalapatay, no. Lahat sila makakauwi mga kalapatay. Mga kalapatay, no, may isang humiwalay mga kalapatay, no. Ayun na, oh. May isang nahiwalay mga kalapatay. Nako, delikado to. Ayun na. Tano, mabul siya mga kalapatay, no. Nagtuldukan na talaga mga kalapatay, oh. Ayun, bali-dalawin na hiwalay, oh. Ayun na. Yung puti ni Jonas, humiwalay na. Ayun na, dalawa na yung humiwalay. Masama lang kayo, didiretso na yan. Didiretso na yan. Ayun na. Napakaganda ng view rito mga kalapatay, no? Ayan, no? Bali dalawa yung humiwalay. Ewan ko kanina isa na yan. Isang puti, tapos isang ano, isang checkered. Ayun na, makadidiretso na yan. Ayun na, diretso na. So yun na nga mga kalapatay, no? Yung mga ibon natin mga kalapatay, nandun na mga kalapatay. So tara mga kalapatay, punta natin mga kalapatay. Sana makauwi lahat mga kalapatay, no? Tara mga kalapatay, biyahe na naman tayo mga kalapatay. Siguro mga isang oras mga kalapatay. Tara na! Ayun na mga kalapatay, nandito na tayo ngayon mga kalapatay, no? Yun, kanina pa natin binitawan sa Tarlac mga kalapatay. Tapos halos isang oras din yung biyahe namin papunta dito mga kalapatay, no? May isang oras, siguro mga 1 hour tapos 20 minutes ganon. Tapos wala pa mga kalapatay. Wala pa yung mga ibon natin, no? At yung sa group nga namin, si JC, no? Isa pa lang nakakauwi mga kalapatay, no? Isa pa lang. So ito, magkabang-abang tayo mga kalapatay, no? Time check tayo mga kalapatay. Time check 3:37. Tapos release doon 2:13. Yung mga kalapatay, no? Abang-abang tayo ulit mga kalapatay. Ayun, baka naligaw na sila mga kalapatay, no? Pero may mga pamasahe naman yung mga kalapatay. Makakauwi yun mga kalapatay, no? At yun nga, abang-abang muna natin. Ano mga kalapatay, no? Eto, may isa naman tayo, sinanan, dito na, no? Sinana ba to? Hingal na hingal, oh. Oh, sinana, di sinana. Naghiwalay sila. Naghiwalay sila mga kalapatay, dahil ano? Oo. Kanya-kanya na sila. Pangalawa pa lang ito dumating. Yung mga kalapatay, ano pinintay natin, oh. Hingal na hingal siya. Okay lang mga kalapatay, kahit late, no? Basta importante nakawi siya. Pag yung mga di nakawi, may bukas pa.
So yan, tuloy, abang tayo ulit na, abang tayo ulit. Ayun nga mga kalapatay, no? So may isa tayo sa loob mga kalapatay. Hindi natin napansin mga kalapatay, pumasok na pala sa loob, no? Ayun siya mga kalapatay, oh. Ayun siya mga kalapatay, no? Isang tayo mga kalapatay, no? Hindi natin nakita mga kalapatay, no? Dumating na pala siya mga kalapatay, no? Ayun na siya mga kalapatay. So ano mga kalapatay? Ilan pa nandun? 4? Ay, 5 pa, 5 pa yung hintay natin, no? So yun na, patuloy pa rin tayo magabang, no? Kasi medyo maaga pa naman. Time check tayo, no? 5:23. So yung isa pa natin, kanina pa pala isa dyan. Ayun na, abang tayo ulit. Yo, what's up mga kalapatay, no? So ngayon mga kalapatay, no? Ito na mga kalapatay, no? Time check tayo mga kalapatay. 5:40 mga kalapatay. Wala pa rin mga kalapatay. Wala pa rin mga kalapatay, no? At yun yung mga kalapatay dahil mga sibo nga mga kalapatay, no? At medyo nahirapan yung mga kalapatay. Bali 5 pa yung wala sa atin mga kalapatay, no? Yung mga sibong natin mga kalapatay. Yun yung mga kalapatay na biglaan mga kalapatay, no? Biniglan natin sila mga kalapatay. Medyo malayo talaga yung mga kalapatay, no? At pero bukas, may bukas pa naman mga kalapatay, no? Abang-abang tayo ulit bukas, no? At yun nga, dahil sa wala pa sila. Bukas ulit. Yo, what's up mga kalapatay, no? So, andito tayo ngayon mga kalapatay, no? Yung inintay natin na 4 na piraso mga kalapatay, no? Yung isa mga kalapatay nakaabot dito sa mga kalapatay, si Sepong Bulaon mga kalapatay. So, yun yung sobrang layo mga kalapatay, no? Dito sa Porac mga kalapatay. So, andito tayo ngayon mga kalapatay, no? Kasi yung nakakuha ng ibon natin mga kalapatay, mabait na puncher mga kalapatay. Si Asel Asel Third. Ito mga kalapatay, so ito yung ibon natin mga kalapatay, no? Thank you so much talaga. Third. Ayun si Third, ito siya. So sinitin na natin ibon niya mga kalapatay, no? At ito nga mga kalapatay, si Abraham mga kalapatay. Pero binunutan niya na mga kalapatay kasi nga pero willing naman siya isa ulit mga kalapatay, no? Binunutan niya si Abraham mga kalapatay, no? At yun nga mga kapatid ni Abraham, wala pa. Yung 3 mga kalapatay. So abangan pa natin sa loft natin kung makakauwi nga sila, no? So ito yung ilalaban natin ng subukan natin sana ito ng North mga kalapatay. Kaya nag-toast tayo sa Tarlac City mga kalapatay. So tara mga kalapatay, ang layo ng inabot ng ibon natin mga kalapatay, no? Overspeed mga kalapatay, mabot ng Porac mga kalapatay. Porac Pampanga. So ito mga kalapatay, yung lock niya mga kalapatay, no? Ito mga kalapatay, ito yung lock niya mga kalapatay, no? Ang layo talaga ng inabot ng ibon natin mga kalapatay. Nakaabot dito sa mga kalapatay, Sepong Bulaon mga kalapatay. Ang layo talaga mga kalapatay, no? At yung mga kalapatay, sobrang bait ng puncher na nakahuli na ito mga kalapatay, no? Si Third mga kalapatay. Pasana all na lang tayo mga kalapatay, no? At sana lahat ng puncher mga kalapatay, no? Katulad niya. Pero bilang na lang ngayon yan mga kalapatay. Mga puncher na ganyan mga kalapatay. Iligas sa uli ng ibon mga kalapatay, no? Pero kahit gaano kalayo mga kalapatay, pilit ko pa rin pinutan mga kalapatay kasi yung mga kalapatay, yung pagbibreed ng mga ibon mga kalapatay, hindi rin basta-basta mga kalapatay, no? Yung mag-ipon ka ng ibon para panlaban. Tapos yun nga, siguro sabihin natin na medyo may bobo tong ibon ko kasi napalayo siya mga kalapatay. Natagit siya mga kalapatay, galing sa mga kalapatay. Galing sa Tarlac City, tapos napunta ng Porac. Sobrang layo talaga mga kalapatay, no? Layo ng speed niya mga kalapatay. Sobra mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, na syempre mga kalapatay, Third, maraming salamat talaga. Ito siya mga kalapatay, na. Ito siya. So sana lahat ng puncher katulad niya. So mga kalapatay, na dito na ito mga kalapatay. At syempre, babalik na ulit tayo mga kalapatay. Babalik na ulit tayo ng Pandan Howville. So may Marquimol mga kalapatay sa Angeles. Sobrang layo ng mga kalapatay, na. Bye-bye mga kalapatay. Ako talaga, ano pa lang din ako, mga 6 months? 5 months? 6 months, ulul. Kasi tatay ko talaga yan, boss. Tapos? Nagtatrabaho siya, boss. Pinalaga niya. Ito na nag-ano gano'n din yun. Yung 3 ko, hihintay ko. Pagalita din sila rin. Bali 7 piraso ito, galit sila. Nabunutan mo sa kapon mo, ano? Pagdating? Piraso sila kasi hili mo talaga sa ulit. Thank you very much. Naligaw pa kami. Hindi mo, boss, Ano ako siguro? Minsan maligaw ka na Angeles. Ano mo na, message mo na lang ako para sa next plots yung mga ko doon. Ako nang bibigyan kita. Ha? Basta ako, ka lang din, ha?
Ando naman yung ano ko yung magano ka lang din magbanggit sa di ba napanood mo mga video ko? Mag-comment ka doon ano. Ano third? Third po.